Hi everyone, Tajahao, and welcome to this channel. And today may pag-aaralan tayo ng may gagawin tayong simple tricks or tutorial about computers. Okay? So, sa lahat po na hindi pa nag-subscribe, please click the button below and click the bell button also para ma-update kayo sa mga bagong mga videos in this channel. Okay? I turn my laptop. This is Lenovo, hard drive siya, HDD siya. So, ang ginawa ko siya is pina-upgrade ko siya into SSD kasi ang SSD kasi medyo mas mabilis yun compared to HDD. So, my idea lang is pag naging SSD yung laptop mo or your PC is medyo bibilis yung processing niya. Diba? Kung mabilis yung processor mo, and then naka-HDD ka lang o hard disk drive, medyo mabagal yon. So ngayon, bago kasi SSD, yun ang bago ngayon na hard drive. Ang SSD means solid state drive. Yun ang meaning ng SSD, which is HDD naman, it's hard disk drive. Okay? Recently lang kasi ni-remove mo ang aking HDD and replace to SSD. So ngayon, sayang naman kung hindi ko, marami kasing files dito na nakalagay sa aking HDD drive, and then sayang naman kung hindi ko siya ma-recover. So another thing is paano natin ma-recover yung mga files natin dito na nakastore. So sayang, 'di ba? Pictures, videos, and anything, any files na hindi natin na-backup into our external portable hard drive. So ngayon, para ma-recover natin to, gawin natin siyang portable hard drive. Okay? So, ayun na nga. How to turn your old HDD into a portable external drive. Gaya nito. Okay? I bought this external hard drive. Bakit kasi? Okay. I brought this external hard drive. Basta mamili ko doon. External. Basta, yung bukod. Yun na yun. This is 1 terabyte. So, 1,000 gigabyte siya. So, yun. Para backup siya. Supposedly, this is my backup talaga sa mga files ko. In case na mag-full memory na itong laptop ko, may backup ako dito. So, dito ko nilalagay lahat ng mga files ko. Okay? My problem is how to recover kasi hindi ko siya na-backup lahat dito sa aking portable HD. Dito sa external, hindi ko siya na-backup lahat. So, may mga files pa natitira dito. So, ngayon, to make, I have an idea na pwede ko siyang gawing external drive. So, gaya na ganito. Gaya nito, dalawa. Itong isa pala. Okay. Gaya nito. So, what I did is, I bought this thing. I bought this thing from 3C. 3C yung sikat na dito sa Taiwan na bilihan ng mga gadgets or any computer parts. Yun. So, I bought this for 288 lang. So, this is the USB 3.1 Generation 1, Gen 1. Okay, and then SATA or SSD. SATA SSD nakalagay. So, ngayon, ayun, bubuksan natin at alam natin ang laman. Okay, this is the... And I choose the transparent one. Ayan. Kung nakikita nyo, the difference between this is black siya. And then, ito na kasi yung ano ko nung binili ko siya, black. Ito naman, I choose this transparent para kakaiba naman. So, di ba, may makikita pa rin yung laman. Parang see-through siya. See-through. Okay. Ito. And then, sa loob pa is yung cord niya. Yan. Ito yung cord. Ating HDMI USB port. Okay? So, gagawin lang natin is bubuksan natin itong bago natin bili na portable lagayan. Portable na lagayan. Okay? Parang gusto ko lang siya maiba. Okay? Paano pa bubuksan to?
sabi sa instruction, ayan. Tignan ko lang kung gagana to ha, kasi hindi ko na-test to sa store. And then this is your old hard drive. Ito yung hard drive niya na old. Ito yung old hard drive ko sa laptop ko since naka-replace na siya into SSD. So ngayon, I'm sorry guys, hindi ako masyadong knowledgeable about computers eh. May mga nalalaman lang ako sa mga friends ko. So ang alam ko kasi pasok lang to dito. Ayan. Pasok siya dyan. Ay, tama ba? Hindi ko lang alam. Yes. Tama ako. Di ba? Yon. Pumasok siya. Ayan, ayan na po siya. Yan, pasok na yung ating sa kanyang portable lagayan. Kung bahala na kayo kung anong tawag dito kasi hindi ko lang maisip eh. Gutom ang tao kaya hindi ko maisip yung pangalan nito. Then close it. Close this parang hindi niya rin may makikita naka-close kasi transparent nga siya. See-through nga siya. Ayan. Ay, tama to. Ayan. Ito na ngayon ang ating portable hard drive. External pala. Naging external na siya. At least safe na siya gahawakan ngayon. Safe na siya. Hindi na siya yung gaya ng dati na nakalabas, nakahubad-hubad siya. So ngayon, testing natin siya. I have my computer here. This is the cord. And then saksak lang daw siya dito. Saksak daw siya dito. Hindi po alam. Hindi, joke lang. This is very basic naman eh. Ayan, so yan. This is now your old HDD naging portable hard drive na siya. External. So ngayon, dalawa na yung external ko. Ito, this is 1 terabyte. And then, kaya lang ito is, this is only 500 gig. So, wala siyang half terabyte lang siya. 500 gigabytes lang ito. Ang kaya ito, yung capacity nito. Okay, try natin. Sasok natin sa USB. Para makita kasi ng ating mga audience na isa. Ayan, may ilaw siya oh. If you see, ayan, may ilaw siya na blue. May blue ilaw siya, may blue ilaw. Ayan, so nailaw na siya. And it is reading right now. Yan, binabasa na siya ng computer ko. So, wait lang tayo kung anong mangyayari. Hindi ko palang alam. Gumana ka kasi ang dami kong files dito na kailangan ko. So sana yan, tumutunog na siya, may nag-spin na yung disk niya sa loob. Okay, para bigyan ko kayo ng tips na all about pinagkaiba ng HDD at saka SSD is, pagdating kasi ang HDD ito is literal siya disk na umiikot, diba yung CD? Pero hard talaga siya. Umiikot siya. And then, ayun. Literal siyang binabasa. Yung mga parang may kamay siya na ganyan. Bumabasa sa mga files mo. Kaya medyo mabagal yung processing nun. Kasi literal siyang disk. Pero ito kasing SSD naman, yun. More on chip siya. Chip. Memory chip. Or microchip siya. So, madali yung pasok ng mga files doon. Hindi siya mahirapang basahin kasi nga parang siyang cellphone. Ayan, reading na siya. Ayan, hindi ko lang siya maano sa... Ayan, sana. Ano to? Ay, wala. Ignorante lang. Okay. So, this is now my storage. So, as you can see, kung makikita. Ayan. So, nakikita nyo, ang dami ko ng storage sa laptop ko. Ayan, marami na siyang drives na lumalabas. So, I think that ito yung, yan, nakita ng Windows OS 8, Windows 8 OS. So, pag bubuksan ko siya, ayan po, nakita yung old, kasi ito kasi is Windows 8 before, and then ngayon Windows 10 na siya. So, ito yung pinaka-program. So, nabasa pa rin siya dito sa portable na ito.
old HDD ko. Yan. So ngayon nakikita ko yung file ko before. Ayan, dito sa HSD ko. Ayan, okay na siya. Perfect. Gumana siya. My files is intact. Hindi siya nawala. So, ang gagawin ko ngayon, copy ko na lang yung from here to my laptop. Yung mga kailangan kong files. Okay, and that's it for today. See you next for my next video vlog. Bye-bye.